mo na may kunting piling. Piling nais niyang iparinig. Pag-aaruan mo sa walang mahanap. Ang karunungan ay siyang mas mahalaga. Nang ibang hinahanap, nanahin mong katularan. Isang napisilip ay araw na sisikat din. Aking lilipain, aking papagilin, ang bagong pag-asa ay muling tatanawin. Ako't tumagal lahat ito'y ating makakaktan. Puspos ang pagsisigaw, matutupad ang pangarap, matatanggahan kahit pulos ay humarang. Sipag at lakas ang ating hawak. Labis ng ating paglaban, patuloy na iyahanap. Pangalan ko ay siyang magtatapat, magtatapat. Halina't makinig sa akin, tamang kabalaran ang kahihinatnan natin. Bukas sa iyong isipan, tagumpay na tatahakin. Isang pangarap na lubos, landas na iyong pagtutunguhan. Pangat na inaasam, di mapipigil ni numan. Maaabot lahat ng iyong inaasam. Kasipagan ng sagot, salat ka man sa kayamanan. Buksan ang pahina ng mga aklat ng karunungan. Edukasyon, ating kailangan, kamamangan, ating iwanan. Ating lilipain, aking papagilin, Ating tanawin, bagong pag-asa ay muling tatanawin. kinabukasan pag-ibahin. Pipigil mo gawin, Puspos ang pagsisigaw, pag-asa ay yakapin. isang Edukasyon ang kayamanan at kahit ninuman. Isang pangarap tutupad, magsisigawan ng lahat. puspos ang pagsisigaw. Kaya mo yun, kaibigan.
Sa isang magsisinang lahat at lahat. Ang ibang hinahanap, nangyari kong katulad na sa isang kapisilip may araw na sisikat din. Aking bibigay ang iyong kamingin, ang bagong pag-asa'y muling tatalawin. Amot naman lahat ito'y aking mahahakdan. Puspos ang pagsisigaw, nagbubuo isang pangarap. Sa isang bata may munting piling, nais niyang ipaibig. Pag-alawagin sa walang mahalan, ang karunungan ay siyang mas mahalaga. Ang ibang hinahanap, nangyari kong katulad na sa isang kapisilip may araw na sisikat din. Aking bibigay ang iyong kamingin, ang bagong pag-asa'y muling tatalawin. Amot naman lahat ito'y ating mahahakdan. Puspos ang pagsisigaw, natutupad ang pangarap. Nagkakalahan kahit pulos ay maharap. Sipag at lakas ang ating hawak. Labis ng ating paglaban, patuloy na ilarangan. Kailangan ko'y siyang matutupad, matutupad. Halina't makinig sa akin, tamang kabalaran ang kahihinatnan natin. Bukas sa iyong isipan, tagumpay ng tatahakin. Isang pangarap na lubos, landas na iyong pagtutunguhan. Pangat na inaasam, di mapipigil ni luman. Maaabot lahat ng iyong inaasam. Kasipagan ng sagot, salat ka man sa kayamanan. Buksan ang pahina ng mga aklat ng karunungan. Edukasyon ating kailangan, kamamangan ating iwanan. Peace! Ating bibigay ang iyong kamingin, Ating tanawin, bagong pag-asa'y muling tatalawin. kinabukasan ng bayan. Pilitin mo gawin, Puspos ang pagsisigaw, pag-asa ay yakapin. isang Ang edukasyon ang kayamanan ng kahit ninuman. Isang pag-aaral matutupad, magsisigawan ng lahat. puspos ang pagsisigaw, Kaya mo yun, kaibigan. magbubuo isang pangarap. pakiramdam ay hindi maganda, sabihin sa magulang at sa bahay muna. Sa kalye, pinagkin! Best friend natin ang masuotin kahit saan. Ingatan na kamay maghugas, pag galing
Nang katulad natin galing, isang araw din ay makakamtan. Sa isang magsisinang lahat matagalan. Nang iba ang hinangan, manahin mong katulad na sa isang kapisinin may araw na. Halina't makinig sa akin, tamang kabalaran ng kahihinat ng atin. Pagbukas sa iyong isipan, tagumpay na tatahati. Isang pangarap na lubos, landas na iyong pagtutunguhan. Pangat na inaasam, di mapipigil ni Numan. Maaabot lahat, lahat ng iyong inaasam. Kasipagan ng sagot, salat ka man sa kayamanan. Buksan ang pahina ng mga aklat ng karunungan. Edukasyon ating kailangan, kamamangan ating iwanan. Please! Ating tanawin, ilang bukas at pagbibayin. Pipigil mong gawin, pag-asa ay yakapin. Edukasyon ang kayamanan ng kahit di naman. Isang pagkarapagutupan, pagsisigawan ng lahat. Kaya mo yun, kaibigan. Hi, I am Arjuni Joyce Marias Fiel of the Public Affairs Unit. I will be your host for this afternoon. First, may I remind you of our house rules.
First, let us focus our attention to our PowerPoint presentation. Our house rules number 1, please mute your mic. Always mute yourself while you are not speaking. Next is take down notes for all the important details in our meeting. Next up is please type your questions in the chat box. Okay. So with respect to our regional director, Dr. Ruth L. Fuentes, our assistant regional director, Pedro Melchor M. Natividad, the regional information officer, Ms. Dalia A. Paragas, division information officers and alternates, guest and school information officers. Welcome to the General Assembly and Orientation of SICs. Before we start, please fill out the attendance sheet provided in the link in the chat box. So for the first part of this convergence, we will witness an audio-visual presentations of our national anthem and prayer. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Tayang magiliw, kailan sa silanganan, alam ng puso, sa likid mo'y buhay. Upang hinirang, tuyat ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagatang putok sa simoy at sa langit mawagaw, ay hinatang tulang awit sa pagkayang minamahal. Ang isang lang matawad mo'y tagumpay na nag-iinit, ang bituin at araw niya kailan ang hindi matitigil. Luman ang araw ng waragit pagsingka, buhay langit sa piling mo. Ang ligaya na pagpay ang langit, ang mamatay ng dahil sa'yo. Our Heavenly Father, we praise and worship you today. You are exalted in our midst. We humbly come before you
to ask for forgiveness for every sin and shortcoming we have done. Grant us your mercy and grace as we begin our activity today. Bless the Deped family, the teachers, officials, staff, and those who work for the Filipino learners to be steadfast and strong in working for the greater good. Shower us with knowledge and wisdom so that the goals and objectives of the event will be achieved. We thank you for all the blessings we have received each day. We also thank you for the warm support of our partners who are joining with us today. Allow us to continue to make a difference to the people, to the learners, to our country, and to God. May your infinite power unravel possibilities and opportunities for all of us, because in you all things are possible. This we ask, in your name we pray. Amen. Reminding everyone of our attendance link, it's here in our chat box. Now, to give us the opening remarks, please lend our ears to our Regional Information Officer, Ms. Dalia A. Paragas. Hello! Good afternoon, everybody. Maayong hapon sa tanan. Okay ba? Narinig na ba ako? Okay lang ba? Okay. So, ako yata hindi nakakarinig sa sarili ko. Something went wrong. Hindi man siguro ako Okay. So, once again, buenas tardes a todos. Maayong hapon sa tanan. To our beloved Regional Director, our guest speakers this afternoon, and 4 of them, according to our coordinator, from the 1st Infantry Tabak Division, Philippine Army, who will be properly introduced later. And of course, to our schools information coordinators, or our SICs in our respective school campuses. Thank you for your attendance today. Inherent to the functions or roles of the SICs are to be updated and to update, to be capacitated and to capacitate, to be prepared and to prepare. All these are possible actually because we are being empowered. So in light of that, SICs or the Schools Information Coordinators were born and is already part of the landmark, which is the National Communicators Network or Framework, National Communications Framework. The roles of SICs in our school campuses have enormously given DepEd a significant contribution, especially in the area of communications. So having said that, for those first-timers, I know that there are a lot of us who are actually first-timers who has just been designated as a school information coordinators in your schools. DepEd RO9, of course, welcomes you. Welcome po sa ating lahat. So we will surely work with you. We'll engage with you. We expect calls, or you have to expect calls from us, no? There'll be meetings, there'll be inquiries. We will be asking you to submit data, no? Of course, we will be observing protocols in the office kasi po magkakaroon po tayo ng memorandum or memoranda to that effect. So the SICs have been frequently meeting or have several engagements already since the last quarter of 2021. We did a lot of upskilling and advocacy campaigns, especially in 2021 and of course up to 2022, and this is actually ongoing, no? And I hope you can keep yourself glued
and listen to us, no, to more information that will be featured later, which will help us better achieve our goals as information officers. Remember, we do it best when we are best informed. So thank you very much and good afternoon. Thank you so much, Ma'am Dalia. Now, we will hear an inspirational message from our regional director, Dr. Ruth L. Fuentes. Okay, a pleasant afternoon. Thank you very much, Miss Ars, Ma'am Dals, and to our newly designated, and some of you may have been designated as schools information officer for a while. Welcome to this General Assembly. I'm quite excited because I think this will be the first of its kind for our information officers, and this is also very, very, very timely as uh, we live in a world wherein there's a lot of misinformation. No, you can easily a lot of disinformation happens when fake news here and there. They sometimes accurate informations or those which are not accurate are given more attention than the more than the accurate ones. No, that's why you being the voice of our learners and teachers must have to stick to what is true, what is honest, what is objective. So I hope this assembly, this activity today will not only uh, make you realize your significant role as the voice of the school, but you will also take seriously your responsibility, your role as information officer in the schools, because I, for myself, is very much against duplicating wrong information. Everything must have to be evidence-based. Everything must have to be research-driven, and everything must have to be accurate. So that's why we have been telling our learners now that technology is in the advent of technology. You think many, many times before you click, as the same way as I'm also for the freedom of expression, but along with that freedom is a responsibility that you have to consider also the impact of how you express yourselves. No, so it's about taking your responsibility seriously as an information officer, as a speaker, as the one bearing or giving information and providing information about the school you represent. So I won't, with that, I won't hold you long. I just hope that this will be a productive activity. I'm just surprised there's part two in this. We're in Civil Military Operations Battalion commanding officer is with us, and also some information campaign on LCAC. No, this is I do hope na the time will have to be maximized, because this afternoon I want to have more time on your orientation, and even not only on your roles as well, but this is also the first time, though it's done virtually. I would really want an interface of different schools information officers. I hope all the division information officers are also within our meet, so some of the issues and concerns will have to be thrashed out. No, so next time siguro, Ma'am Dals, we don't lump up activities like a half-day activity in one, kasi I want the purpose of this activity to be realized. Wag natin pagsama-samahin. There's always there will always be a proper venue for activities. So
ayoko kasi I would not want to appear na yung iba isinisingit lang natin yung activity. So let's try to be objective in holding up kung ano yung pwede nating magawa dyan, ano? Not only in time management but even when yung objective talaga ng activity natin ma-realize. Okay? So with that, thank you everyone for your participation, and God bless everyone. Thank you. Thank you, Ma'am Ruth. Now we proceed to the presentation of participants in this order. First off, the Pitan City Division, to be followed by the Colog City Division, Isabela City Division, Pagadian City Division, Zamboanga City Division, Zamboanga del Norte Division, Zamboanga del Sur Division, and last but not the least, Zamboanga Sibugay Division. Okay, go ahead, Sir John. Am I allowed to speak already? Yes, sir. Good afternoon. Okay. Good afternoon to everybody, especially to our regional director and to Ma'am Dalia, as well as the staff of the Public Affairs Unit of the region. I'm Anton Jan Sorian of the Pitan City Division. I would like to acknowledge the virtual presence of our alternate division information officer, Ma'am Maria Perga Cadiente, as well as the school information coordinators from the 59 elementary, secondary, and integrated schools of the Pitan City Division. Upon checking, we already have 53 attendees in this online meeting, or around 90% of the total expected number of participants from the Pitan City. I think that would be all for the Pitan City. Thank you, and once again, a better afternoon to all. Thank you, Sir John. Let me call on the Polog City Division. Hello, good afternoon to everyone. I hope I can be heard on your end. Yes, sir. Go ahead. Thank you. My name is Chris Herrera, the Division Information Officer of the Polog City. With me is my Division Alternate Information Officer, Mr. Sil Dondoyano. And of course, maayong hapon also to our regional office dignitaries and to all other information officers in the respective divisions. But upon checking the platform, the attendees in our division are the 48 elementary, secondary, and integrated school information officers. And as checked as well by my alternate information officer, we have a total of already 60% of the 48 persons in the division office. I guess that'll be all. Thank you, and have a great day. Thank you, sir. Let's proceed to Isabela City Division. Okay, for now, let's proceed to Pagadian City Division. Okay. Go ahead, sir. Lock, you don't have the audio. Wala kang audio, Lock.
Hello. Hi, sir. We can hear you now. Go Hi, ahead. thank you. Again, this is Mr. Lak Husay, the Division Information Officer of Pagadian City. My alternate is Hanichar Altubar, who is busy right now with the regional assessment test. Anyway, with me for Pagadian City Division are 55 school information officers. Others are still trying to get in, but I understand more loaded na, no? So it's okay. Hello? Hello. Okay, sir. Thank you so much. Thank you. Let's proceed to Zamboanga City Division. Hello, good afternoon. A better afternoon to everyone. On behalf of our Division Information Officer for the Division of Zamboanga City, I am the Division Information Officer Alternate, Dorly Eliza de la Cruz, and with me in this platform and in our live streaming are 231 participants, 231 school information coordinators. Thank you so much. Thank you, ma'am. Now let's proceed to Zamboanga del Norte Division. Good afternoon, everyone. I am Nicolette Ria Itangon, the Division Information Officer for the Schools Division of Zamboanga del Norte, and I will give the, the floor to my alternate, no, for the status and the actual number or the total number of SICs in our division. Ma'am Hazel. I think Ma'am Hazel is not on board. So all right, we will be giving the actual number of our SICs. Okay na ka, Ate Haze? O sige, ikaw na, Ate Haze. All right, sorry. Thank you very much. So good afternoon to each and everyone. My name is Hazel Angelino Ranjit. I am the Division Information Officer Alternate of Zamboanga del Norte Division. And also with me is our Division Information Officer, our Education Program Specialist for HRD, Miss Nicolette Tria Tangon. And for our countdown, we as of our number of schools, we have 754 schools under our SDO. We have 782 school information coordinators since we also count one SIC per senior high school and one also for the junior high school. Most of our participants, the SICs, are also joining in our platform. So that's all for SDO Zamboanga. Thank you. Thank you, ma'am. Now let's proceed to Zamboanga del Sur Division. Hello, good afternoon. Yes, sir. Go ahead. Yes, by the authority vested upon me by the Schools Division Superintendent of the Zamboanga Division, Dr. Maharani Makarae Jacinto. This is Nilo Villarubia, the Information Officer for Broadcast. With me is the Information Officer for Print Media, Attorney Therese Angelica Mache. With us also are more or less 805 school information coordinators, both elementary and secondary of the entire schools division of Zamboanga del Sur. As of now, we cannot guarantee you as to the number or the percentage of participation due to some internet connection problem. So thank you so much, Nilo Villarubia, your kapatid at your service wherever you are. Good afternoon. Thank you, sir. Now let's proceed to Zamboanga Sibugay Division. Yes, good afternoon, ma'am. Can I be heard? Yes, sir. Go Good ahead. afternoon.
Yes, good afternoon, everyone. Good afternoon to our regional director, to our assistant regional director, and to all the participants. With me this afternoon is my alternate DIO from Zamboanga Sibugay, Ma'am Nora Albiso, and together with us are the 285 registered SICs in this General Assembly. I just hope that as we go along, we can still improve our participation and our attendance in terms of the number. I think that would be all. Thank you very much, and again, good afternoon. Thank you, sir. Now let's go back to Isabela City Division. Okay, before we start with our lecture, let me remind you that if you have questions for our speakers, please type your questions in our chat box or in our comment section, and we will be having questions later. Okay. To start with, we will hear from the 1st Civil Military Operations, Mahigalaon Battalion of 1st Infantry Tabak Division, Philippine Army, for the Information Awareness Campaign on ELCA. Sige, sige. Bakit wala? Ito po yung... Pati tayo nakikita. Tawagan kasi yan. Sila kasi yung nag-control yan, sir. Tawagan ko na sila. Oh. Kasi madidelay yung time na ina-observe nila. Ilang ma'am? Ilang ka na, ma'am? Sige, ma'am. Ma'am, hindi makita namin yung ano, ma'am. After you book ka, you're going to tapos sige, ay ko lang na yung akin. Kasi sinorder nila yung time na alam. Pindutin na lang yan. Ito na nakikita. So, I'm sure hindi na nakikita ng navigation yan. Bakit hindi tayo access? Dapat ano yung sinabi niya? Man! Dami pa na 51? 469. Hindi. Yung slides natin. Yung pwede yan sir, yung kahit 1 to 11. Okay. 1 to 11. Yung 12 na to sa kanya. Tsaka na lang kasi nakapackage to pang 3 hours. Pero para mabigyan mo First 11 slides na. Okay.
First of all, ma'am, would like to thank the Assistant Regional Director of the DFED for allowing us to be part of this meeting. To our educators, I am Lieutenant Colonel Abdel Halim at Sakilan, the commanding officer of the 1st SEMO Battalion under the 1st Infantry Division, Philippine Army. And once again, thank you for allowing us to be part of this meeting. We have forwarded our letter request to the regional director for seeking his clearance for us to be allowed to render orientation to your K-12 student, those who are about to graduate. And we have received the positive reply from him, and that's why we are here to give some overview of our advocacy. We will be dealing with how our students are so vulnerable when they step in college. So ito po yung actually we are helpless on this issue because for how long na wala tayo pong nagagawa, and we have come to this advocacy so that we can shield our youth from further destruction and influence of the CPP, NPA, NDF. As we all know, ma'am, there have been a number of our promising students who have joined and who have called by the CPP, NPA to join the rebels, and then they end up dead. Some of them mismo yung mga tropa natin ang nakahukay sa kanila and naibalik sila sa kanilang mga pamilya. So dito po yung advocacy namin na with the cooperation and help of the DepEd and of course our school division superintendent na tulungan po kami, ma-impart po namin yung aming advokasya sa ating mga estudyante. And gusto po namin ipaalam sa inyo that our Assistant Regional Director na nag-request din po that we should include our division information officers, our teachers who are designated as school information officers, coordinators, rather, the teachers, those are para ma-include po sila dito. Actually, ma'am, we are just requesting for a 3 hours time to be with the graduating K-12 student. Ibibigyan po namin sila ng lectures, video presentation. Tapos na po, after 3 hours, tapos na po yung ano namin, yung lecture namin sa kanila. And we are very positive na it will retain on them na once na mag-college sila,
at makikita nila yung mga sign na ibibigay namin kung saan ay dapat nilang iwasan ay maiwasan nila. Kasi po, we all know na alam po natin na in college, there are a lot of org. Actually, mag-start po siya sa student. Kung 3 oras na di-detail po namin ito sa inyo, but sooner magkakaroon din po tayo ng time to fully explain po sa inyo at sa ating mga estudyante staff para ibigay yung mixing presentation namin para po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Hilin ako na open ako ang phone, G. Ay, nakakuan man ka. Ang phone man yung Good afternoon. Good afternoon, everyone. Ma'am, sir, good afternoon, especially to Department of Education Director Dr. Fuentes, ma'am, to Regional Information Officer, Ms. Paragas, ma'am, to the Division Information Officer and Alternates, Public Affairs Personnel, School Information Coordinators, teachers, staff, officials, teaching and non-teaching staff,
School Division Superintendent, and also I acknowledge the representative from OG7, Captain Nabwa, to Captain Concha of the Jago, and with us, our Battalion Commander, Lieutenant Colonel Sakilan, to Operations Officer, Captain Padilla, and also representative from CRS, and our former rebels. Good afternoon. I'm Second Lieutenant Nika D. Aaron, Infantry, Philippine Army, and I will be your subject matter expert for this presentation this afternoon. It's all about the communist terrorist. Na nakasulod ako sa MS Teams niya. Ako rin maminaw ani na buing. Sorry po may lang. Ko lang. Na. So, our topic for this afternoon is the TPP NPA terrorist deceptive recruitment process. There are 7 stages of youth recruitment. And for you to fully understand, ma'am, sir, this is our presentation or audiovisual presentation. Dati po ako nag-aaral ng Polytechnic University of Philippines. Taong 2014 po. Napagpasok ko pa lang po ng UP. Pagkatapos po mag-enroll, first day of school year. Ang sumalubong po agad sa amin mga freshmen. Rally, protesta, malalaking poster. Yes, sir. Kahit ito lang, sir. Napapakit ko. Nakailang dapat po na may napasok po sa classroom namin. Skip na lang ako sa ibang part, sir. Ang pakilala po niya, siya ay mula sa organisasyon Elias in Cavite Philippines. Kumbinsi po sa akin na sumali nung pinaliwanag po nila yung consultation ng contractual solution. Nakita po yung organizer na parang may interest akong sumali o magtanong. Kaya po ang ginawa niya, pinit po niya ako ng pinulit para mabigyan niya muna ng pag-aaral. Parang makaragdag po niya, contractual namin, kung namin niya po. Ngayon po, pagka June hanggang October po ako ng 2014 sumali sa LSS. At pagkatapos po binigyan ako ng taon pag-aaral, yung NKLRP po, na itinurso ng lipunan at Revolusyong Pilipino. Sa lahat ng problema daw po ng sambayan ng Pilipino, ang tanging makakasagot lang, ang solusyon lamang ay ang digmang bayan. Digmang bayan, ibig sabihin po, ang armadong pakikibaka, ang mga mamamayan daw po mismo kailangang mag-armas, tapatan ang lahas daw di umano ng Estado, barel laban sa barel. Sa loob po ng PUP, kung hindi ko po alam kung hindi niyo talaga alam, may mga pagkakataon po na nakakapaglunsad kami doon ng LR o lightning rally. Yung mga lightning rally po, doon, nakasuot po kami ng mask, kulay pula. Nilogo po kami ng KM at sumisigaw ng ang sagot sa kahirapan ay digmang bayan, kabataan, sumanta, sa kaputukan, sumabi sa People's Army. Buhay ang partido komunista ng Pilipinas! Buhay ang People's Army! Buhay ang pambansa demokratikong frente ng Pilipinas! Buhay ang kabataang kabayan! Yung organizer ko po, dinala po niya ako sa isang opisina sa Charlie Del Rosario Beauty po. Tapos unti-unti, meron siyang sinusulat sa whiteboard.
pinapaliwanag siya tungkol sa SPA or bagong pakikipanaw, sinusubukan na pala niya ako ng recruited sa underground organization na pagkatapos sa akin. Kami po mga kabataan na na-recruit sa loob ng eskwelahan. Pagkatapos po nila kami mapakinabangan sa loob ng mga eskwelahan, kapag ang pagtingin nila sa amin ay mga kadre na, ang gagawin ko ay ililipat kami sa iba pang mga lugar. Ako po, naranasan ko din po na ilipat ako sa isang area po sa Hacienda Luisita. Ang naging trabaho po namin doon ay recruitin yung mga magsasaka at yung mga kabataang magsasaka na nandoon at pasabihin din po sila sa New People's Army. Sa loob po ng 3 taon, naging aktivista po ako. Pero pagkatapos po noon, nakaramdam ako sa sarili ko na parang ayoko na. Gusto ko nang maglaylo. 2 buwan po, hindi ako nagpakita sa kanila. Pero after nun, may sumundo po ulit sa akin. Nakasama ko sa alam nila yung bahay ko. Kinumbinsi na po ulit ako. Doon na po ako na-recruit nila na para sumapi na po sa NPA, People's Army po. Kita ko po sa uniform ko sa Mindanao na pasok. Sa una po, 3 buwan po ako sa Bukidnon. Pagkatapos po na 3 buwan sa Bukidnon, 3 buwan na ulit po sa Compostela Valley. Ikaw, estudyante dito, paano ba nakarating sa Mindanao? Galing po noong 2017, nagkaroon po ng Manilakbayan. Ano yung Manilakbayan? Yung Manilakbayan po, di ba po yung sa Mindanao, mula sa Mindanao, pinadala mga katutubo sa Manila para sabihin daw nila yung mga hinanaing nila sa gobyerno. Ngayon po, wala po dito sa Manila, papauwi po nila ng Mindanao noong September 27, 2017 po. Sumabay po kami 23 to 25 kami ng mga estudyante galing dito sa Maynila na ang plan po nun ay integration sa mga LEA. Alam po namin lahat na mga larangang guerrilla na po yung papasukan namin. Kasi ang Manilakbayan, yung mga ang sa totoo, ang mga nagpapatuloy talaga mga unit ng hukbo, pero siyempre hindi siya lantaran na sinasabi ng mga hukbo talaga yung papakilos. Kung makapansin nyo, kung ano-ano, kung mga taga saan yung mga nagmanilakbayan, doon din mismo sa kung saan, pero medyo malakas ang People's Army. Siyempre kung yung People's Army, kung siya lang, isa, at walang tutulong sa kanya, sa mga bata, siyempre hindi naman siya makakagalaw talaga nila. Kaya ang nangyayari kasi, yung Manilakbayan, parang yun yung ginagamit ng partido para magkaroon siya ng legal na itsura.
namin umalis sa unit, dati rin po siyang NPA. Former rebel din po siya. After po namin umalis sa unit, nagbuntis po ako kasi nagsama na po kami. Tapos po, ginagawa ko po pumunta ko sa kanila kasi para sana manghingi ng tulong na confidential kasi mga anak ako. Tapos, sabi lang nila sa amin, sige tutulungan namin kayo pero kahit piso wala akong natanggap. Doon ko unang naramdaman na dahil ba umalis na kami sa organisasyon. Doon ko po napag-isip-isip na sumuko na lang talaga sa sundalo kasi sa loob po na ilang buwan na buntis ako, hindi ko po talaga isip sumuko sa mga sundalo kasi nakatanim pa rin sa akin yung takot na ang tinatatak nila sa amin, pag nahuli kayo, magsumuko kayo dyan. Tutorture nila kayo hanggang sa mapaamin kayo sila ng nalalaman nyo. Yun yung sinabi nila eh. Pero ako po ng Diyos, yun, nakapag-desisyon po kami mag-asawa na subuko na lang sa mga militar. At hindi ko po inaasahan yung maging approach nila sa amin na hindi naman sila marahas. Lahat po ng kailangan namin. Sinubukan nila kami tulungan sa lahat ng alam nilang paraan. Tanging desisyon po ako magsalita dito. Para makarating na din doon sa mga dati kong kasamahan na maawa kayo doon sa mga magulang na gusto lang naman kasama yung mga anak nila makita pang buhay. Huwag niyo sanang ipagtungot yun. Mas naiintindihan ko yun ngayon kasi nanay na ako. Sobrang laki ng pagkakaiba nung tinuturo nila sa libro kung ano yung organisasyon. Sa actual naranasan ko kung ano yung organisasyon. Isa po yun sa mga nagpakita sa akin, parang sumampal sa akin na yung organisasyong sinalihan mo, hindi yan yung tamang gawin. Ako po, nagawa ko pong talikuran yung pamilya ko kasi ako. Yes, ma'am. Pero ako. Kung ano naman nangyari. Gusto ko lang. Puti ng video. Doon lang po sana sila. Yung nag-inform doon, ma'am, yung mga private ma'am, sila yung parang hindi ko na rin maano yun, ma'am. Problema ng bayan? Wala na yung solusyon. Ano lang po sa BTS, pero hindi ko rin maano na dahil sa BTS. Patanong, paano na lang. Sasari. Sige lang tayo kumagpapalagay. Kaya po tayong monitor na makikita ng mga alam natin kung anong nangyayari din. Ma'am, sir, good afternoon. Yun po yung yung process ng recruitment po ng CPP-NPA po, kung paano po sila nagre-recruit sa school. And then kung paano din po nagsimula from simpleng rally lang po and then hanggang sa naging ganap na NPA. At saka kung napapansin niyo po yung sa last part, andun po lahat ng mga gallery or andun lahat ng mga student na naging party ng organization, naging na-recruit from LFS, from Anak Bayan, from Kabataan Party List, and then namatay, na-encounter, na-surrender. And then marami pa po ang present po, marami pa pong mga list ng recruit na yung iba pa po dyan, wala pa po yung mga hindi na recover, mga nilibing na lang po sa mga area, yung iniiwan na lang po ng mga kasamahan nila. But as of now po, from Luzon, Visayas, Mindanao po, meron po tayong list ng mga estudyante na na-recruit from organizations hanggang sa aktivista na naging terorista, and then later on po mga namatay, and then swerte lang po sa mga gaya ni Alem po na sumuko po and then bumalik loob and then
nag-testimony po kung ano yung experience niya sa loob, kung paano siya na-recruit. And then, ngayon po ay tumutulong na po siya sa Philippine Army na magbigay din po ng advocacy, nagbigay ng kanyang real story po kung ano pong nangyari sa loob hanggang sa nabalik loob na po siya sa gobyerno. At handa po siyang tumulong kasi ayon nga sa kanya, yung mga nawawalang kabataan ay pwedeng posibleng kakilala niya or isa din siya sa mga nag-recruit. So I hope po na meron po tayong meron po kami, ma'am, may papakita din po sa inyo na ito po yung mga parents na ng Hands of Our Children or isa sa mga kabilang sa mga yung mga anak po nila ay mga na-recruit at hanggang sa ngayon po from 2019 hanggang ngayon ay nawawala. Meron pa po mga ibang magulang na hindi lang po nagre-reveal po or hindi lang po ayaw magpakita pero dumalog na po or naghingi na po ng tulong sa AFP, sa Philippine Army na yung mga anak nila is sumali lang sa Anak Bayan, Kabataan Party List, LFS, CJP. So from that organization po ay sumali lang sa rally until later on, bigla na lang po nawawala. So ito po yung video na ipapakita namin ay yung mga magulang na nag-testimony or nagbigay ng kanilang experience na kung paano na-recruit yung kanilang anak. At ito po ay ako po si Rubita Antoniano. Anak ko po si Tricia Antoniano. Nag-aaral po sa PUP. Siya po ay grade 11. Siya po ay nawala noong August 5 pa. Hindi na po siya umuwi. Simula po noong August 5, 2018. Bali, isang taon na pong mahigit. Ang anak ko po ay hindi ko na po nakikita. Kahit chat, kahit ano man po, wala. Sana man po, kung sino man po ang nakakaalam kung saan siya nandun, ipagbigay alam po naman sa amin. Ang anak ko po ay na-recruit sa edad pong 16. Sir President Rodrigo Duterte, kami pong mga magulang, lahat po kami humihingi ng tulong. Nakikiusap po ako kay Speaker Cayetano. Kasi po nung sitwasyon na hinahanap ko po yung aking anak, ako po ay humingi ng tulong sa Senate para po sana mailabas ang aking anak. Pero inilabas po siya ng Makabayan Black sa Kongreso. Di ba po dapat, sinasabi po kasi ng aking anak na meron kaming problema sa bahay. Di ba po dapat hinatid nila yung aking anak sa akin kasi para maayos namin yung aming problema. Hindi po pinagsalita nila sa Kongreso. Masakit lang po isipin na parang kumakanlong sa anak ko ay yung mga Makabayan Black na hindi naman po dapat ganun. Dapat sila po yung na unang-unang tumutulong para maayos ang aming pamilya. Nakikiusap lang po ako na kung ano man po dapat ang gawin sa Makabayan Black o sa party list na kumanlong sa anak ko, sana po magawa ng paraan. Ako po si Elvie Kaalaman, anak ko po si Lorvie Kaalaman. Pumasok po siya sa PUP na meron po siyang magandang pangarap. Pero nung na-recruit na siya ng Kabataan Party List, lahat ng yun wala na siyang pangarap. Maging kami pamilya namin ay iniiwan niya na. Wala na talaga siya, as in lugmok na talaga siya. Ngayon po, hindi po madali para sa amin bilang ina, no, nandito kami, napakasakit po, no. Kaya nais namin manawagan sa mga pamilya na ang anak nyo ay ganito pong issue tulad sa amin, no. Makipagtulungan po kayo sa amin. At sa mga nanay na sa bansa natin sa Pilipinas, kung hindi man ninyo naranasan ito ngayon, so makialam na po tayo kasi kailan pa tayo kikilos kung yung anak nyo ba ay na-recruit na. At higit sa lahat, nananawagan po kami kay Speaker Cayetano at kay Mr. President Rodrigo Duterte. Tulungan niyo po kami, no, na higit sa lahat gusto po namin na mawala na po itong kabataan, anak bayan, yung mga party list na hindi po nakakatulong sa bansa natin bagkus ang bansa natin ay binabagsak pa nila. Tulungan niyo po kami, no, kasi meron po kaming magandang pangarap sa mga anak namin para makakatulong din po sa bansa natin na ito. Ako po si Luisa Espina. Nanawagan po ako na maibalik ang aking anak. 2016 nang nasama siya sa Anak Bayan.
2017 ay nawawala-wala na siya sa bahay at ngayong December 2018, 24, wala na kaming komunikasyon hanggang ngayon. Magwawalong buwan na po siyang wala. Sinasabi ng mga Makabayan Black na tapos na ang issue dahil naipakita nila ang dalawang bata na si Lori B. Kaalaman at si AJ Lucena. Pero ngunit nasaan ang aming anak? Ang anak ko na si Lubain Erica Espina, anak ni Ma'am Jackie Mendoza at anak ni Jovita Antoniano. Kung talagang para sa kabataan kayo, para sa mamamayan, ilabas ninyo ang anak namin. Kung talagang tutulong kayo sa amin. At nananawagan po ako kay Speaker, kay Tano, at kay Presidente, tulungan niyo po kami mailabas ang anak namin. Kung saan man po sila dinala ng anak bayan, sana po maibalik po sa amin ng maayos, ng ligtas, dahil hindi na po kami makatulog sa gabi-gabi kung paano nang nangyayari sa anak namin. Lalo na rin po kay Ma'am Jackie Mendoza na si Queenie, kaklase po siya ng anak ko. Mas nauna po siyang iakit sa bundok. 3 taon na po ngayon nawawala. At ito si Tricia Antoniano, 1 taon na rin po. At ang anak ko po ay 8 buwan na pong nawawala ngayon. Kaya inihiling ko po na tulungan po kami kung sino po ang makakarinig nito sa makakapagbigay alam sa Presidente at kay Speaker Cayetano. Nawa po ay mapakinggan mo po kami mga magulang na hindi na alam po anong gagawin sa kung saan pupunta para lang mabalik sa amin ang aming anak. At sa mga magulang po at mga kabataan ngayon, sana po maging aware kayo kung ano man ang meron sa mga universities na kung saan nag-aaral ang inyong mga anak. Ang anak po natin nasa sa paaralan para matuto, pero iba po ang pangyayari. Hindi na tayo nakakunik. So ma'am, sir, good afternoon. Iilan lamang po yun sa mga parents po na naglakas loob na manawagan sa kanilang mga nawawalang anak. Meron pa po maraming mga magulang na ayaw lang po magpakita, magpa-expose po, pero nakikipag-ugnayan na po at humihingi ng tulong na kung paano po matulungan na maibalik yung kanilang anak, na lalong-lalo na po walang mga proof of life. So pwedeng kabilang po sila doon sa na-encounter na inilibing na lang, iniwan na lang. So sana po ay isa po itong maging lesson sa lalo-lalo na po sa atin po na sa mga guro at saka magulang na sana po ay spread po natin yung ganitong awareness na ma-prevent po natin yung ganitong recruitment na sa school pa lang po, na sa bahay pa lang po, aware na natin yung mga kabataan na ito yung mga organizations na dapat yung iwasan. At kung sumali man po kayo sa organization ay kilatisin po ng mabuti, alamin ng mabuti kung ano pong objective nila, anong purpose, and then anong intention. Kasi pwede pong organization lang po yan. Kasi nakapagtataka nga lang po na sa lahat ng mga organization na nabanggit, lahat ng anak bayan, kabataan party list, League of Filipino Students, College Editor Guilds of the Philippines, at iba pa, ayun lang po yung kabilang sa mga organizations na pag napapansin natin, pag during encounter, during captured, during namamatay sa encounter, ay kabilang doon ng mga organizations na nabanggit ko. Wala naman pong nabanggit doon na organization na math na mga org na yung sa theater or sa mga singing or sa sports. So bakit nga ba po? So ibig sabihin, meron talagang deceptive recruitment na nangyayari na yung ganong organizations sa school, ginagamit lang, front lang yun, pero meron pong underground organization na yung gumagalaw po doon, yun nga sabi kanina ni Kaalim na pinapakilos yun ng unit or ng hukbo. So, meron pa po tayong presentation na dati po itong former rebels na ngayon po ay sundalo na po. Ngayon, magbibigay po siya ng kanyang
experience po, testimony, based po talaga sa totoong nangyari, paano po siya na-recruit hanggang sa nakapasok and then nagbalik loob po sa gobyerno. Okay, so good afternoon, everyone. For those who did not know me yet, I am Private Albert Roy sa Tiondo. I am a pastor and a teacher by profession. I was once a bona fide member of CPP and PENDF, was once tasked as the co-chairperson of PrepCom, the preparation committee of the White Area Operation, focusing on Misamis Occidental, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, and even Zamboanga Sibugay. I was spending my time of this group for almost 11 years before going back to the fold of the law. My dear molders, our dear teachers, I hope that you will count this testimony that I had as the awakening point of yours as the molders and the second parents of our dear students and young ones that was entrusted in your hand. So we are blessed enough upon having you. At this time, we already come up to 450 individuals who hears and receive this kind of information, and attendees who willingly attended this very essential and significant means of sharing our thoughts and informations together in doing our share for the safety and for the sake of our young ones and for their bright future. So I am just giving you some thought and some informations about the recruitment of this matawag nato og mga mangingilad. Dili nato ikalingla because I could really see this. Why? Because I was once of them. So sa ato ang mga magtutudlo nga naa karon diri ari sa entire Zamboanga Peninsula, let's awaken ourselves, let's lean our ears, and let's focus our itune in nato ang atong mga panghuna-huna. Ato hinumduman nga ang mga kabataan nga gitugyan sa ato ang mga kamot are subject of this mga deceptive nga mga movements sa CPP and PENDF. Siguro mangutana mo ug sa hinungdan og rason ngano nga misalmot ko kanhi usa ko ka magtutudlo ugali man kumangutana mo sa unsa nga paagi nga mi-affiliate kita misalmutan niini nga maong panaghugpong sa 8 grupo sa CPP and PENDF. Of course, for the information of everyone, there is no any direct recruitment of CPP and PENDF. It will always start with the legal organization. Matawag nato mga teachers o mga legit nga mga organisasyon, and yet aduna siya underground, aduna siya mga patago nga mga aktibidades nga hinay-hinay gihila ang atoang mga kabataan, gihinay-hinay ug kawat ang kaugmaon sa atoang nasod. So kung atoang patuyangan, atoang pasagdan, no, nga naka-focus lang ta in one corner, in one aspect of these young ones, nga wa na ta nakahibalo nga adunay mga elemento sa atong kaaway sa 8 grupo nga hinay-hinay gikawat na ang atoang kaugmaon sa atong nasod, which is our young ones. So sinabi nga ni Sir Sakilan kanina na, and this is very known, no, sa atoang mga teachers na ang pag-asa po ng ating bayan ay yung mga kabataan natin. Subalit kung titingnan po natin sa ngayon po at hindi lang sa ngayon mga kapatid, mga teachers, no? This is noon pa man. Ito na po yung nagiging main source of recruitment na nanggagaling po sa iba't ibang paaralan, different campuses, yung pinapasukan namin at kinakandakan namin kung baga siyempre sa side po sa church, no? Because I was one of the hindi ko po ito ipinagkakahiya na ako po ay isang leader sa church. But again, madami pong mga pastors, madami pong mga pari po na kung saan po ay na-infiltrate mismo po ng CPP and PENDF. That's why po we need to enlighten ourselves, we need to awaken ourselves na kahit po simbahan ay napapasukan, madami pong simbahan na kung saan ay nagiging lodge po ng mga
ng ganitong mga individual. So therefore, yung DepEd po ay isa lamang sa aspeto, isa lamang sa departamento na kung saan po ay na-infiltrate totally po ng CPP, NP, NDF. And therefore, again, I was so blessed and lucky enough na nabigyan po ng ganitong kaparaanan para ho ay maibigay sa inyo sapagkat months, days, and weeks from now, we will be meeting again with these young ones na na-entrust po sa atin. Sana po naman ay simula ngayon, simula sa araw na ito po, together with sa campaign po ng through sa pamamagitan po ng campaign ng ating mahal na Pangulo Rodrigo Rua Duterte, ang EO70 and the NTF-ELCAC po, upon using this very friendly approach, very relatable to everyone kasi nga madami na pong mga former cadres na nasa government na ngayon at nakipag-collaborate sa Armed Forces of the Philippines to aning mga organizations. So DepEd, I am directing this message to you individually. Kamo nga mga magtutudlo sa Zamboanga Sibugay, akong mga friends diha sa si Ma'am Hope Acuesta diya sa Diplahan District, Zamboanga del Norte, Bayog District, ang ako ang mga teachers before. Sorry because for a very long time nga natago sa inyohang mga panumduman nga ingon ana akong estudyante nga si Roy, ingon ana akong estudyante nga si Tiondo. So ana nga punto, diha ninyo makita nga ang hulagway sa CPP, NP, NDF, dili lang usa. There's a lot of faces sa CPP, NP, NDF, and in fact, even sa government, even sa departamento diha sa local government unit, adunay daghang, this is not a red tagging. Why? Because nabaniog na ni sa tuang nasod nga daghan nga mga politiko, mga politicians that they are supporting with this matawag nato og walhong grupo. So ang rason nga nung mibalik ko sa bakan sa gobyerno base mangutana mo why and what is my reason why I opted to go back to the mainstream of society. Number one, there is no support given to our family. In fact, kami po yung ang income namo, no, nahimo pang gibahin-bahin para i-utilize aning maong grupo. There's a constant physical, mental, and emotional weariness as well as hunger due to endless day and night nga pagsulasong sa tuang mga kasundaluhan aron lamang masuko ang problemang insurhensiya sa atong nasod. And of course, we want, and even me, even myself, no, I want to go back to the normal life and peaceful life together with my family at last. And of course, I want to give a brighter future of my little ones. So again, subject atong mga kabataan sa recruitment, sa mga nagkadaang grupo bisan asa man dapita. Teachers, note this, that the Armed Forces of the Philippines will remain steadfast in utilizing those who remain with their useless cause with the NP. Dili na nato dagdagan pa. Let's start upon doing our share to the solution and not to the problem. A blessed afternoon and God bless everyone. Yes, ma'am. Good afternoon again. So, in closing, we should work hand in hand para po ay once and for all matudukan natin ito yung mga sumisira sa buhay at kinabukasan ng ating mga kabataan. Sa mga darating na araw ay mag-engage po kami sa inyo personally and sana po ay magawa natin ito. Malaking bagay ito para sa kinabukasan ng ating mga kabataan. Maraming salamat po at magandang hapon.
Thank you. Now, let's proceed to the question and answer. Let me call on our Project Development Officer, Ma'am Iris Faye Sinisa. Hello everyone, good afternoon. We will entertain at most 2 questions for our speakers this afternoon. We would like to thank Lieutenant Colonel Wala kang marinig. Wala. We are having a technical, ano ma'am, sandali. Di namin marinig yung, ano niyo? Sa kanila. Hello. Yes po. Pull mo dyan, pull mo yan. Wala pa rin audio, ma'am. Sa kanila yung ano sa kanila yung problem. Hello everyone. Yes, ma'am. Bakit? Medyo mahina lang po yung So sir, audio, thank ma'am. you, ma'am. Thank you. So ito po yung question from our live audience. Why from Ma'am Mary Joy Violeta? Why is it that there are many terrorist group in the Philippines? Ano daw po yung reason bakit daw maraming nagiging terorista na ating mga kababayan? I'm so sorry, ma'am. Hindi po talaga namin maintindihan masyado yung sinasabi ninyo. Paano ba to? Hindi namin masyadong marinig yung audio ninyo. 17. Wala bang pwede mag-chat doon na... Hello? Chat mo dyan sa kabila 17. Okay. Hello, sir. Sir, naririnig na po ba? Yeah, ma'am. Medyo audible na po. Sige po. Okay. Thank you. So ito po yung question from Ma'am Mary Joy, one of our live audience. Sabi niya po, why is it there are many terrorist group in the Philippines? Ano daw po yung reason bakit nagiging terorista yung ating mga ibang kababayan? Yes, ma'am. Ang problema po niyan, hindi po yan nag-start dito lang ngayon at ito ay decades old problem na po yan na ngayon lang natin na-realize na kung ano yung epekto sa ating kabataan. So, ang rason kung bakit nagkakaroon ng terrorism dito because mayroon po sa ating mga kababayan na pinupost nila ang maging communist ang ating bansa. Noon pa. Sino po ang nagpo-post nito? Si Jose Maria Sison.
So, marami siyang mga sinulat at saka sinundan ng mga kadre niya na para maging komunista ang ating bansa. Yan po ang dahilan kung bakit mayroong terorista o komunista sa ating bansa. Pangalawa, hindi lang po yun ang rason kung bakit hindi natin masugpo-sugpo ang ating lumalaban sa gobyerno ng mga komunista dahil po marami ang silang nakukuhang suporta in terms of finances, kasi po ang isang organization hindi siya mag-i-exist kung wala siyang support. Kung wala siyang suporta financially. So ang nagiging source ng kanilang suporta initially from the very big businesses, corporations, sa ating mga tawag dito, investors dito sa ating bansa. Pangalawa, nasosource nila ang kanilang resources galing sa labas. Galing sa donation na ginagawa nila as gumagawa sila ng legitimate organization, legitimate cause para ipakita sa ibang bansa, and then from there magkakaroon sila ng pondo kasi tutulungan yun, magbibigay ng suporta ang ibang bansa dahil legitimate cause. Legitimate cause yun. Pero pagdating dito sa Pilipinas, it will be funneled doon sa operation ng ating, sa operation ng kanilang mga guerrillas, ng kanilang mga grupo. So yan po kung bakit nagkakaroon ng terorista o komunista sa ating bansa. Pangatlo, yun pong mga nare-recruit nilang mga kabataan na napapaniwala nila sa kanilang mga kasinungalingan na nagiging tool nila upang isulong ang kanilang revolusyon. So yun po yung bakit na nagkakaroon ng komunista sa ating bansa. At ang naging biktima dito ang ating mga kabataan. Ayun po. Meron ka bang idugtong na ano? Ito ang ating dating CPP-NPA na kung bakit marami pang komunista dito sa ating bansa. Good afternoon once again, ma'am. This is based upon sa tanong niyo po kanina, ma'am, kung bakit may maraming terrorist po sa bansa natin. Actually, ang problemang ito po, ma'am, ay nag-exist po for more than 53 years. And the question of that, the answer of that question that you had ay 53 years na po, ma'am, na naipapakita po sa ating bansa mismo. That's because maybe one of the reason why I count this is kahit na noon pa man yung effort ng ating Armed Forces of the Philippines ay sobra-sobra po. Well, in fact, marami ng buhay na nawala, marami ng buhay of both sundalo at sa civilian na natugis po ng dahil po sa problemang yaan ang insurgency po, ma'am. Pero patuloy pa din yung pag-raise sa figures of this group sapagkat madami pong madami po sa white area, at blessed because this time through the program po sa ating mahal na Pangulo Rodrigo Roa Duterte po ay nabigyang pansin uli, no, yung ang kahalagahan po sa white area when it comes to sa numbers upon raising these figures sa CPP, NPA, NDF. And of course, marami po yung sinabi ni Sir kanina, madami pong mga legal organizations na kung saan po ay nagiging source na din kung bakit maraming sumapi po sa CPP, NPA, NDF. Marami pong mga yung sympathy po nila, ma'am, ay nasa kaliwang grupo po. Yun yung sinasabi natin, tinatawag nating mga basing masa in different barangays, different municipalities, provinces, and even regions. And
Yes, no, we must not forget this one, ma'am, na pati yung mga paaralan po natin, even teachers. Sa Makabayan Block po, ma'am, ay isa po doon, madami po kaming mga kasamahan na mga teachers. Well, in fact, I was one of the teachers who was being recruited by the CPP in PNDF. And good, ma'am, kasi nga may programa po yung ano natin, yung president natin under AO70 and the NTF-LCAC po na mabigyan pansin po ang itong different aspect na kung saan yung source dapat sugpuin. At ito na po ngayon. Madami na pong mga former cadres na sa ngayon po, ma'am, ay nagiging frontline na din in preventing this kind of violence and extremism through CPP and PNDF. Okay. Salamat po, Private Roy Tiondo, tsaka si Sir kanina, no? I think meron pa pong question from our live audience. Go ahead, Oh, ma'am. ma'am, mas maigi siguro, ma'am, na mag-sign language lang tayo, ma'am, if you would. Hindi pa din. Opo. Sige, Ma'am Mars. Go ahead. Hi po, may another question. Teachers, pardon us. Kasi nga, gustuhin man naming masagot lahat po ng mga tanong niyo po, ma'am. Yes. Subalit, meron po tayong technical problem po sa... Hello? Hindi kasi namin narinig, ma'am. Parang diff unmute na din po kami dito. We have another question from the FB Live. So, number 1 is, ito lang, Hello, ma'am. Hello? Yes, ma'am. Do you have verified sources, documented court testaments, or confessions of cases of recruitment process? So that's why. Yes, ma'am. Exactly, we have a lot. And in fact po, ma'am, hindi po yun natago, ma'am, no? Dayag sa atong mga mata, labi na sa atong mga igdulungog, madungog sa radyo, mabasa sa diaryo, makita sa telebisyon. Ang ato ang pag-numerate, pagpakita sa mga living testimony, even my life. No, buhi nga testimonyo nga nagpamatuod, ma'am, nga nag-exist kining maong problema. Yes, ma'am. Yung mga documents po natin, ma'am, ay sobra-sobra na po na hindi na tayo makapag-deny sapagkat madami na pong mga dating cadre leaders of CPP and PNDF who was decided themselves to go back to the fold of the law and to the mainstream of society. Okay, salamat po, sir. Actually, marami pang questions coming from our live audience, but we promised only 2 questions. So, yun lang po muna. Probably, kailangan natin ng another venue or symposium or Yes, ma'am. activity in the future. Ma'am, yes, ma'am. Actually po, ma'am, kami po naman dito, ma'am, sa Armed Forces of the Philippines, we are very much prepared and excited to see you in personal. Mag-launch po kami, peer schools po. Of course, makikita namin yung beauty niyo personally. Thank you, sir. Salamat po, sir. But unfortunately, kulang po kami sa oras. Marami talagang legitimate questions from our live audience ngayon. Pero sayang di natin masagot yan for now. So, maraming salamat. Go ahead, Ma'am Ars, for our, I think... We treasure that. Okay. Thank you. Now, let us proceed to the orientation proper. Please welcome our Regional Information Officer, Ms. Dalia A. Paragas. Dal. Hello everyone, ngayong hapon. So sir, thank you po sa ating 1st Division, 1st Infantry Tabak Division, Philippine Army personnel po dito sa Pulacan, Labangan, Zamboanga del Sur. Of course, we'd like to thank talaga kay the Commanding Officer Abdel Halim Sakilan, sir, sa inyo pong presentation this afternoon. We hope to engage with you in the future. Anyway, we have our numbers. We can just coordinate with you anytime po. And again, thank you. So having said that, ladies and gentlemen, I hope you're still up, no? Upbeat pa rin tayo. But thank you because they promised only for 1 hour and talaga namang sinunod nila na 1 hour lang po tayo. So, ayan, we'll proceed. Move on na po tayo.
So I would like to present to you our, since this is our General Assembly no, for our school information coordinators, meron po tayong mga bagong school information coordinators sa ating mga schools po. And of course, in 2021, meron na po tayong engagement no, and coordination with our existing school information coordinators in 2021. I think in 2021, last quarter po ito nag-start. Eventually, if you can remember na yung designation po ng SICs through a DepEd Memorandum Order, DepEd Memorandum number 17 series of 2021. But originally po, if you remember, before sa National Communications Framework natin, hindi pa po ito na-include, no? Hindi pa po sila na-engage with us. Or, kasi hindi pa natin na-anticipate na ito palang mangyayari. Meron palang pandemic, no? That will affect all of us. So global pala talaga ito. So eventually, ang nangyari nito, the school information coordinators, they were born. So ayan, again, by virtue of DepEd Memorandum number 17, series of 2021, nabuo po ito. O sa Bisaya pa na tao. Ayan. Nakikita na ba yung presentation ko? Yes, ma'am. Okay, sige, sige. So ayan, so okay, yan. So let's move on to the next. So the Department of Education issued this DM or DepEd Memorandum titled Designation of School Information Coordinators or SICs. They are designated, ito talaga yung sa atin, dati-dati kasi wala, pero ngayon may boses na ating mga schools, no? Dahil in all of our public elementary, secondary schools, and even our senior high schools, no, nationwide, meron na po tayong mga school information coordinators. At saka ito pong meron na tayong division at regional information officers. Although mas nauna po ang ating mga RIOs, but then anyway, because of the need, no, na kailangan talaga tayong we'll be able to convey our message down to the grassroots or vice versa from our field offices to the central office. So ayan, so the department also fully recognized the importance of SICs to ensure that our communications is being coordinated and strengthened from the schools to the national level or vice versa. Ayun po, hindi na lang po nakatoka sa CO, bababa sa RO at division office. But syempre ngayon ating mga information, nagiging part po ang mga schools natin talaga. So may bosses po ating mga school campuses. Ayan. So for us to really know, since you were designated SICs or School Information Coordinators in your respective station or school campus, you are tasked to do the following. So ito, sinasabi dito, you are to assist and act as focal persons in verifying and addressing issues and concerns raised by the public and the media involving their school or area. Ito na nga kasi marami itong, ngayon kasi, ang nangyayari kasi, hindi lang po ang natatanong ay yung central office, hindi lang po natatanong ang ating mga regional office at mga division offices. Marami pong pangyayari sa mga schools na kailangan din pong sasagutin ng ating mga schools, no? Pero syempre meron po tayong protocol. Ayan. So, a better way for us na meron tayong mga school information coordinators na meron po tayong kung sino marirefer po. Ayan. So, ang media natin, yun na nga, parang, kumbaga ang natin, yung village natin is getting smaller because of the social media. Ayan, so isang SMS lang, no? I-text lang, ayan, nandyan na kaagad. Agad-agad, no? Ang mga bali-balita. Ayan, so I think na-remind tayo kanina sa message ni R.D. Ruth L. Fuentes, our Deputy Regional Director, marami kasing lumalabas na mga balita na hindi po totoo. So, nandyan po ating mga school information coordinators na tutulong po sa atin na magbibigay ng hindi lang magandang balita, pero yung mga totoong balita, makatotohanan lang po. Yan.
We are also to facilitate the conduct of verification of information based on protocols, data privacy, integrity, and confidentiality. Tayo po hindi nagbibigay ng mga balita kung hindi po naayos ang pag-verify po. Ano ibig sabihin, kung meron po tayong naibabalita po, na-verify po natin sa source talaga kung saan nangyayari. So hindi lang po narinig lang natin kung saan-saan, nakita natin sa mga social media, ganun ang nangyayari. Kasi tayo po naman kasi our mouth, no, tayo po ang mouthpiece, no? We create the image of our schools, our division offices, the CEO, and our regional offices. So kung ano pong naibabalita natin, nagre-reflect po yan sa image ng ating departamento. So lahat na dapat ng balita natin ay dapat may basehan po. At hindi po tayo mag-issue ng mga balita kung hindi po ito makatotohanan. Ibig sabihin, meron talaga tayong basis ng ating mga information. At saka, meron po tayong tinatawag na mga protocols. Hindi lang po tayo basta-basta nagpapalabas ng balita o kukuha ng balita. Kung meron po tayong mga tinatawag na, kung sa division office po, meron po tayong mga superintendents, no? Sa schools naman, meron tayong mga principals at meron din tayong mga district supervisors. Lalabas pa ang balita natin pagka yun po ay verified, no? Facts, factual po tayo. Hindi lang kumukuha tayo kung saan-saan lang ng mga balita po. We do not fish anywhere. Then, all the while, i-allow na natin mag-post kung saan-saan kasi ito hindi po tayo nagmumultiply ng mga hindi magandang balita, hindi totoong balita. Like I said, makatotohanan po tayo. We have our basis in all our information. At saka din na nasabi po dito, meron po tayong data privacy. I think, anyway, yung sa mga bagong school information coordinators natin, kasi hindi pa kayo naka-attend siguro ng ating data privacy na webinar. Anyway, we'll be inviting you para naman we will have the schema on the subject, no? Pwede po tayo malaman po natin kung ano lang yung pwede nating kung just in case somebody will come to our office, what are those data that we can give and what are those that we should not, no? And because for most, we are actually binabantayan po natin yung integrity ng tao. At saka yung confidentiality, hindi lang po tayo basta-basta nag-issue ng mga balita, no, without, the person's consent. Ayan po. So, hindi ibig sabihin na school information coordinators tayo, ay pwede natin istiwalat, no? Or we can just tell anybody about anything. So, meron po tayong confidentiality, data privacy, meron po tayong protocol, dumadaan po kung saan dapat. At yung binabantayan po natin yung integrity, lalo na ng ating mga teachers, no? Diba? Mga teachers po tayo, ginagalang tayo sa ating komunidad. So, dapat atin yung we have to keep it that way. Kasi yun na nga, tayo ay professional. Ayan. So yung letter C, we move on to the next. Yung facilitate the communication of any untoward incidents in their respective areas and submit a detailed report within 24 hours to DepEd Central Office, Public Affairs Service, copy furnished the respective regional schools division offices. If you remember in 2020 when yung talagang nasa height talaga yung ating pandemic. There are a lot of things na nangyayari po, gaya nung may suicide, meron yung mga hazing. Yun na nga, tinatawag po ang attention natin, lalo ng mga regional information officers. Gaya nito, ang nangyayari po, of course, meron tayong mga division information officers sa ating mga respective division offices. Pero po, kung nangyayari ito sa school, syempre po, bine-verify talaga natin. Ako, parang something to do with our network talaga, no? Yung internet po. I-share ko lang po ulit ang slide.
Kikita na ba? Okay. Yes, ma'am, dad. Okay po. So ang nangyari nito, siyempre may nangyayari no, yung tinatawag natin mga untoward incidents. These are things na talagang sa dami ba naman natin, no? Ang dami nating mga schools. Meron talagang nangyayari. Pero may nangyayari totoo bang? Kasi usually if you remember, may nangyayari sa atin na may nag-suicide at saka yung I think hazing and many more are happened, no? Happened in 2020 and I think in 2021 na talagang sa Bisaya pagipasanghinlan ang DepEd, no? Parang we are being accused na tayo ang may salarin. So we facilitate the communication in a way na yung mga SICs natin, no, kayo po yan, na pwede tayong when anything happen or something happens, pwede po tayo mag-detail, maggawa ng spot report, no? As much as possible po within 24 hours kasi hindi naman po mahirap ngayon mag-submit ng mga reports dahil kahit text lang po pwede na po yun. Pwede na po nating malalaman kung anong nangyayari at totoong nangyayari po, no? Sinabi kasi dito na we submit it within 24 hours to DepEd Central Office. Pwede din po sa RO, nandito po ang Regional Information Officer na maka-assist po sa inyo. At meron din tayong mga Schools Division Information Officers who can also assist you. So, in a way, ang mangyayari po nito ay mag-report lang po tayo. Parang ano lang to kung sa ano pa, write-ups pa, meron lang tayong yung what, where, no, ganun po. Who, how, yung ganun. But then anyway, I think last year we promised to give, meron naman tayong ano nito, yung template so that I hope na hindi mangyayari naman, no? So, hindi naman tayo nag-wish na may mangyari para maggawa kayo ng spot reports. Of course, just in case lang, at least we have somewhere to, ano ba, yung parang sort of our template where we can put all our reports. So, ang mangyayari kasi, the school information coordinators, pwede din naman po kung nahirapan po tayo, it's okay. There's nothing to be afraid about. Like I said, pwede tayong pumunta sa RO9 FB page natin or sa division FB page ninyo. You can contact your information officers there and we can assist you. Pwedeng kami na lang din ang susulat on your behalf. But of course, what is important here are the details. Kasi kayo nakakaalam dahil kayo po ang nasa site talaga. Ayun. So, what we will do is, of course, we give the copy to the central office. Just like what had happened, yung kanina sinasabi ko po, bini-verify po natin yan. Hindi lang po tayo basta-basta nagbibigay ng reports. In fact, we even go to the police report. We attach it, no? Yung nangyari kasi yung sa, I think it's in Lapuyan, na nagsuicide ang bata. But actually, they were telling it's really, it has something to do with modules daw. So, no, they are telling the media na tungod daw sa yun na nga, sa modules and everything, ganun. So, pinatotohanan naman, ang nangyari naman, hindi naman po totoo. So, nagkaroon talaga ng family issues na nag-affect lang sa studies ng bata, ng ating learners. But because they are our learners, kahit papano po, remember na tayo ay mga teachers, nasa teaching department tayo, at concern natin yung mga learners natin. So, hindi naman natin pwedeng pabayaan lang. So, concern tayo sa welfare nila, lalo na yung sa, hindi lang sa health nila, no? Pero lalo na sa future ng ating mga bata. That's the very reason why our department really, no, by all means talang ginagawa natin na makalearn yung ating mga bata because we wanted to give them good future. Ayan. So, yan na po ang proseso, naintindihan na po natin. Just in case, you can call us. So meron pong mga hotlines, huwag po tayong makalimot. Meron po tayong mga hotlines sa ating mga FB pages, no? Sa ating division, FB page, at saka meron tayong website din sa division offices natin. So wherever you're, anong division man kayo, meron po yan lahat. Lahat ng ating schools division offices, meron pong hotline or numbers that you can call, email that you can write, pwedeng i-text po. Yan. So next up,
we provide updates to the schools division, no? Provide updates to the schools division, region, or CU that may be referred to in media releases to national media. Usually naman kasi ang public affairs service, no, sa central office, if ever man po may gagawin sila mga write-ups, usually tumatawag talaga yan sa mga regional information officers or sa schools division information officers. And syempre, madadami ang SICs kasi nandun. Kung nandoon po sa inyo ang senaryo, no? Kung nandoon po ang sitwasyon, nandoon po ang pangyayari sa inyo, ayan, tatawagin po namin kayo dahil we will be asking you details, no, on what had happened, sino-sino ang mga involved, and other details, no, that we will need, no, to be able to come up with our press releases or pwedeng official statement ng department. Ayan po. We also support respective schools, division, and regional offices in responding to media queries on local issues. Siyempre naman po, gaya nung nangyari, no, in Zamboanga City, I think si Vinny kasi, si Vinny Alicano of Zamboanga City Division, siya po ang ating Division Information Officer doon. At I think if I may say this, no, yung nangyari na meron pong hazing that happened, but actually hindi talaga nangyari sa school. But the learner, syempre learner natin yun because nasa public school po nag-aral, namatay po sa hazing. So ayan, so of course kahit hindi po nangyari sa school, but yun na nga ang mga balibalita, kesyo daw, it was a school module thing or nangyari sa school. So upon verification po, and we actually submitted, we attached police report po, hindi po nangyari yun sa school. Kaya nga po, kailangan talaga pag may mga nangyari or even before, no, na mag-happen yan, kung pwede na nating gawaan ng we have to address the problem. Kasi otherwise, pabayaan po natin, baka hindi natin makontrol yon. So, ang mangyayari, mas malaking problema pa. So, ang pangyayari doon, right then and there, when it happened, kahit Saturdays or Sunday po yan, yung nag-coordinate po tayo sa central office, I was asked by the central office to write the press release. Yes, and we release official statement, no, from the regional office. And at the same time, I also asked the division, schools division superintendent at that time to also issue a press release or official statement on that matter, which really happened. And we also give copies to our media kasi nagiging big thing siya kasi yun nga nagiging parang sort of alam nyo naman na pagka meron tayong mga ganyan na mga issues like that, lalo na in big cities, talagang nagiging national issue siya. But thankfully, namatay din yung issue na hindi talaga gipasangin lang nga ang DepEd, no? DepEd was accused of many things, but because we were able to come up with a good statement, we're able to give them, no, what is really true. We give them the right information na verify natin, and with the statement of the police report, no, that we attach. So syempre naman ating mga media naman nakita naman nila na hindi naman totoo. So they also came up with another news na what really truly happened, no, in that event. So ayun, so kaya kailangan natin yung mga suporta ng ating mga schools information coordinators kasi kayo po ang suporta namin down the lines. So mahirapan po kami, lalo na ako sa regional office kasi 8 SDOs po kayo, so hindi po tayo agad-agad nakakapunta. But at least nandiyan na ating mga division information officers to coordinate with us, and lalo na yung sa inyo kung saan nangyayari yung mga situation, no, yung mga events na yan. So ayan, nandiyan kayo na tulong po sa amin, bigay ng information, mga details, no, sa mga pangyayari. Yan po. So next up, coordinate with the schools division, regional, or CO to request for official statements on existing issues. Anyway, nasabi ko na po ito na talagang tayo po ang gumagawa, no, ng mga press statements na ganyan, official statements. Kasi pag may nangyayari po, we are really compelled to give our statements. Hindi po tayo pwedeng pabayaan lang yung kung anong mga nagiging. Ang social media kasi madali lang talagang mag-multiply ng mga balita na hindi tama. So like I said, at
for the end times, I really have to remind na pag may mga nangyayaring ganyan, pwede po tayong mag-issue ng official statements po na patutuhanan natin na hindi po totoo yung mga maling balita na lumalabas po sa social media. I'm encouraging you kasi meron ngang lumalabas, kung meron mang lalabas, no? Siguro picture natin tapos give us a copy so that hindi natin pababayaan po pag negative yan, lalo na if it will affect, no, the image of our department, the image of our division office, the image of our schools, the image of the central office, no, as a whole, our department. Kasi nga po, mamimirror po yan ng mga tao kung anong nangyayari sa baba, dini-generalize. Kung hindi po natin na-address yan ng maayos, so they will think, totoo yon. But if agad-agad na-address natin yon, so kasi hindi naman lahat ng tao talagang nagbe-verify ng truth eh. Kung ano lang lumalabas dun, yun lang ang paniniwalaan. So, thankful tayo kung yung mga tao na talagang they go to delve beneath, no? What is really the truth. Pero yun na nga, yung ibang tao, tamad mag-assess, tamad mag-analyze, ito pa lalabas, yun lang yun talaga. Yan. So, nandyan ang ating mga schools, information coordinators, to assist us, no, mga DIOs, mga RIOs, to help us ferry the truth, no. We get information from you and we'll be able to clarify things because we don't want na yun na nga palagay po sa alanganin yung ating departamento na hindi naman totoo. Lalo na yung mga tauhan natin, kung hindi naman totoo, let's also protect them because kung anong impression nila sa iba nating kasama, yun din maging impression nila sa atin. Oo. So as a general, parang ganun ang magiging yung impression ng mga tao. So nandyan po tayo, i-address po natin yan, wag po nating pabayaan. Kaya nga po, we are really requesting you, please go to our web page. Marami tayong mga balita everyday po, marami po tayong mga updated, no, mga current issues, current information sa ating DepEd R Online. Ayan, DepEd R Online, FB page natin. Meron tayong mga SDO FB page, Isabela, Basilan, merong FB page, and all other 8 SDOs in the Zamboanga Peninsula. Ayan po. So kung gusto po natin ng mga information, pwede po tayong pumunta doon at makikita po natin, everyday po natin yan ina-update, no, kung ano pong mga current issues, current mga press releases, official statements, at ano pong kaganapan ng DepEd ay nandun po. Naka-update po tayo. Kaya nga po, para hindi po tayo mahuli sa balita, I'm really encouraging you and also encourage your students, encourage the rest of your teachers, ma'am and sirs. Hangyo lang nino. I'm appealing to you. Dapat po naka-like tayo sa ating DepEd R Online page and follow. Kasi po hindi na tayo punta kung saan-saan ng mga sites natin tapos hindi naman tama yung mga binibigay na information sa atin kung ano-ano lang. So tayo po ay mga guro at tayo po ay mga workers, no, mga employees ng Department of Education. Mataas po ang tingin sa atin ng mga tao. So wag po tayo masyadong magbigay ng mga statements na wala pong katotohanan. Hindi po tayo magiging witness and bearers of wrong information. No? So sana po maging makatotohanan po yan sa atin. I am really encouraging you and I'm urging you to please ask and tell your other teachers, no, yung mga kasamahan po natin sa ating school, campuses, even our learners to like our page, DepEd R Online, and our SDO pages. Dahil po, ang ini-encourage po talaga natin ay yung mga magkaroon po tayo ng idea at magkaroon po tayo ng mga updates, no, kung anong nangyayari sa Department of Education, anong nangyayari sa regional offices, ano pong mga events natin, activities, ano pong naro-roll out natin ng mga balita na pwede natin pakinggan. At saka sana po talaga tayo ay magiging yung sa mga bali-balita na tawag nito, yung mga naririnig po natin pagka may napasin po tayo na hindi po totoo. Please capture that, no? Kung medyo masabi natin sa sarili natin, medyo nahirapan ako, baka hindi ko magawa. Kaya po natin yan. Kasi po hindi po kayo nag-iisa. Nandito po kami. Nandito po yung mga
Division Information Officers, ang alternate. Nandyan po ang ating mga supervisors, nandyan po ang ating mga superintendents, nandito po ating nandito po ating regional director who will coordinate, who will assist us, no? Kung just in case lang meron talagang hindi ka nice-nice na nangyayari, please tell us, inform us so that we can help you what to do, no? Just in case lang po, we're not praying na mangyayari po yan. That's the least we could really think of no for now, because what we wanted to concentrate is talagang yung ating, lalo na ngayon yung ating end of year rights, and at the same time, meron din tayong mga opening of classes na face-to-face na po tayo. So, di ba maganda yung, ngayon nagsistart na talaga tayo, talagang almost 50% siguro tayo or lumagpas na tayo na may face-to-face class. And I just hope na yung ating mga communities na where we are, sana mag-level 1 na rin, no? Or, pero meron pa ba such as, balik ng dati. Pero we learn to live with it, and then yun na nga, we'll just make some adjustments. Talagang meron tayong mga protocols na ino-observe. Dahil ang ano naman natin is really for the safety, no? And health ng ating mga learners, ng ating mga teachers, and syempre ng ating mga non-teaching personnel who is also doing things with us to really be able to facilitate, no, yung gawain ng departamento. Yan po. So another is that we perform the duties of information coordinators on top of their current duties. Sorry kasi parang medyo striking to para sa akin, on top of their current duties. Don't worry po. Don't be alarmed. Let's just be brave. Okay. The point here is that syempre pag may nangyayari po, no, just in case lang po, siyempre unahin po natin yan because we wanted to address the issue right then and there. Do not just shrug it behind or later na lang yan kasi yun na nga. We're trying to address an issue na hindi po natin gusto na we lose control of that. So ayun na nga. Mangyayari, calculated na, di ba, no, na makontrol natin yan. So as much as possible, malalaman natin yan mas earlier, mas maganda po dahil ma-address natin yan na maayos. Ayan po. So, ang ginagawa po ng mga schools information coordinators, magsabi lang po. Try to capture, no? Lalo na yung sa documentation po. Kasi kakailangan na natin yan. Hindi lang naman yung sa mga may issues na nangyayari. Hello, mas maganda po kayo yung mga positive na mga nangyayari sa atin. Gaya nung di ba yung nag-opening tayo ng classes, we have our face-to-face na dino-document natin kung paano po ang ating mga schools, no? Ang school campuses natin, paano ba natin ginanap yung ating opening of class? Siyempre, nagkaroon po kayo ng bayanihan, may brigada, siyempre, meron din tayong mga bumisita po sa atin yung ating mga local governments, may mga donation po. Well, we will highlight all of those. Those are my milestones ng schools, di ba? So, maganda din po sigurong yun ang mga positive na mga documentation ginagawa natin na, like I said, everyday meron po tayong na-i-feature po sa ating mga FB pages, no? Maganda po yun. Kung meron kayong mga events, siguro meron kayong yung gaya, no? Yun na nga, yung face-to-face, tsaka yung mga ginanap natin na mga yung bayanihan, yung mga nabibigay po sa atin na meron po tayong na-distribute ng mga cellphones, siguro yung mga health kits natin. Ano pa, yung mga gulayan sa paaralan. You know, there are a lot of things that we can really feature, no, in our schools. And by the way, if you notice, no, when we gave yung link po sa ating registry ng ating schools information coordinators, we really included yung school pages ninyo. Other than yung email ninyo, other than yung mga cell phone numbers ninyo, we also included yung mga school pages ninyo. Kasi as much as possible po, ganito po yan. Pag meron po kayong mga events, no? Nagla-live po kayo sa schools ninyo dahil meron po kayong mga activities o meron po kayong event, ladies and gentlemen, you can call us because we can feature that in our page. So, hindi lang po yung sa mga school pages ninyo. Pwede po tayong mag-cross-post. Ang tawag po niyan, cross-posting po. So, ibig sabihin, from your school page, pwede po nating i-feature din yan sa ating in a wider tawag niyan, kasi we wanted wider reach, di ba? Maraming tao nakakaalam, maraming tao nakakakita. So, mas maganda, wider audience in a wider platform.
Guess nyo po. So, mas maganda po yun pag meron po tayong RO page. Kasi po, pag ano talaga, even kung di, ang even DepEd Philippines can really accommodate that. In fact, there are a lot of activities in the schools that we feature in our page at the same time in the DepEd Philippines. Pwede po yun. So, I hope you will take note of this na hindi po na big sabihin dahil school lang po kayo, hanggang school lang po yung ano ninyo, yung ang tawag nito, yung platform ninyo. No, you have a wider audience. So we can even go national, international. Global naman po tayo dahil social media yan, di ba? So ayan po, umaabot po global yung ang ating pong page po or pages po natin. So just a matter of asking us, no? Pwede pong PM, alam niyo naman po yung DepEd R09 page. So pwede po kayo doon mag-request kasi from time to time you are actually checking any inquiries, meron pong mga calls natin, no? Meron po tayong mga hotlines sa ating ang tawag nito sa ating DepEd R09 page. And of course, in the SDO pages, meron din tayo. So you can call us. You can call us anytime. And just give us a tip kung ano pong mga events ninyo. And we are ready. We can assist you on that. Ayan po. So, perform the duties of information coordinators on top of the current duties. So, hindi naman po ito lagi. So, as the need arises lang. Of course, magpe-perform talaga kayo sa inyong KRAs. Pero pag may just in case pangyayari o may mga magandang events naman kayo, I think you can also give priority, no? So that we can have a wider reach. Ayan po. Kasi tayo, gusto natin lahat nakakaalam ng mga ginagawa ng DepEd. Kung magagandang pangyayari yan, bakit hindi natin ipapaalam sa kanila? Kung informative naman siya, bakit hindi natin ipapaalam sa lahat? Di po ba? Ayan. So, eto pa. Perform other tasks related to the efficient communication, documentation, and dissemination of information to DepEd-CO and vice versa. So, hindi lang po ang DepEd-CO nangangailangan. Lalo na po sa RO, I think sa inyong mga GC, sa inyong respective SDO, no, Schools Division Offices ninyo, meron po tayong hinihingi from time to time po sa inyo. So lalo na yung documentation, just in case po meron nagbumibisita po sa atin, no, sa ating mga schools, like meron pong visitation from the committee or the team, no, sa ating, let's say, sa regional office o kahit dito sa dyan sa division offices, we want you to also document that. You can feature that in your pages, and as well as we also wanted to feature that in our DepEd R09 page. In fact, there are a lot of yung mga features natin na feature din sa DepEd Philippines. So, I think it's just a matter of, hindi naman kailangan na kayo talaga ang susulat. Hindi naman kailangan. Meron po tayong mga school, di ba? Yung sa school, mga writers natin. You can ask them to write. And even kung di naman siya write-ups talaga, no, pwede din naman yung mga caption lang, kung meron talaga mga events na nangyayari, and then you can PM that to us. Alam nyo naman, pwedeng i-PM doon sa DepEd R09 page, or pwedeng i-PM sa Dalia Amante Paragas, at saka yung pwede, doon na lang sa DepEd R09 page, kasi mas madali siya doon. So that, because we wanted to hear from you. We wanted to know, ano bang nangyayari sa mga schools natin? At saka dapat it's time na makilala na yung mga schools natin ngayon, di ba? Kahit naman sa kasuluk-sulukan, meron na po tayong mga di ba? Ikit yung mga last mile schools. I remember yung kay Sir Joel De Liva. Asan nga ba yun? It's actually an IP school. But you see, napakatandang school siya, no? Sa Sabonga del Sur Division. I think si Therese, kasi si Ma'am Therese, ngayon attorney na. Hello, Ma'am Attorney Therese na, na siya ngayon. Lagi kasi nagbibigay si Ma'am Therese ng mga stories, no? Mga feature stories coming from their last mile schools. And even to other schools na mayroong mga events. Ayan, even si, si Sir Anton Soriano of the Pitan City Division. Sa ating Pagadian City Division, si Sir Lac, no? Husay. Si Ma'am Nicolette Ria Tangon of Zamboanga del Norte Division. Of course, si Chris R. and Sil Dandoyano of Dipolog City. Of course, in Isabela City also si Avin, no? Alvin Usngan. Of course, in Zamboanga City, nandiyan naman si Vinny, si Bernardo Elicano. So, sino ba hindi ko na-mention? Of course, sa Zamboanga del Sur Division naman,
si Sir Nilo Villarubia. And of course, sa Sibugay naman, si Sir Rosmindo Ancheta. Napakaraming mga stories natin na na-feature po natin sa DepEd Philippines. So we are encouraging even our SICs. Maybe you can ask the writers in your schools, no? Ang campus journalist natin, meron tayong campus journalist dyan. So pwede nating ma-request sila, ano bang nangyayari? Ano bang mga events at activities natin dyan? We can ask them to write. And we can feature them in our RO page, SDO page, and even in DepEd Philippines. Ayan po. Anyway, these are actually, ito yung sinasabi na, pero syempre designated yan ng mga schools, so it's really, we're giving that already to the schools, no, kung sino po ang na-designate ng ating mga principals in your school. So anyways, it's more of trust and confidence, pero of course ang CEO is trying to establish a standard na dapat it holds a permanent position, at least 2 to 3 years employed in DepEd, able to communicate and write well, may public relations skills, and of course able to respond to issues and concerns requested. Kasi from time to time po baka matawag po tayo. Ayan po, so ni-request ko lang, I think part ng ating sa registry natin nandoon yung mga numbers niyo. I hope sasagutin niyo po ang aming mga tawag just in case po matatawag po kayo for some details na po, information. So ayan po, so ayan. So, ayan, the designation of a teacher to perform school information coordinator shall be recommended, of course. Ito na nga, noon pa kasi hinihingan pa natin, but we already presume and assume na since we have given it, meron na tayong, ang tawag doon, yung Google link na binigay sa inyo, and nag-protocol po tayo ng ang division office po talaga ang para may check and balance po tayo. So, ayan po. Doon po tayo mag-register po. Sana ma-register po natin. Again, binabalik-balik ko po. Pasensya na. Pero kailangan natin yung mga, yung pangalan ng pages ng mga schools po ninyo. Anyways, that would be all po. Referring to the designation of school information coordinators. And I just hope po na hindi po tayo matakot. Dahil hindi po talaga tayo dapat matakot. Ayan. So hindi po tayo dapat matakot po na tayo po ay ma-assign na sa school information coordinators po. Ayan. So nawala na naman ako. May loss. Sorry po. So okay. Nag-share pa ba ako? Wala na. Okay, we have another. Wait lang pa. Cut. Hindi na cut. Ganito cut. Salud ka, very good ka. Okay, thank you. Sige daw. Naano ako sana. So if there are any questions po regarding that, sige, pwede po tayong magtanong or clarification lang po. But anyway, sige po, paki-PM na lang po sa akin so that I can answer you. And be that. Okay, campaign. Ayan po. So meanwhile, while you are formulating your questions, so meron po tayong hinihingi po ng DepEd Public Affairs Service po sa atin. This is all about the issuance of Memorandum Pass Audit 2022-029. This is all about the guidelines on the Be the Kid campaign rollout. So ito po ay kanina kung napapansin po ninyo before we started, we were able to play campaign materials or the campaign jingle for Be the Kid. Be the Kid. So ayan po. So it really has something to do. This is actually our resources that will remind our learners, our parents,
and teaching and non-teaching personnel of the department to really adhere, no? Especially when it comes to health and safety standards. Kaya meron talaga tayong hindi nawawala po yan yung ating health and safety standards, ating mga health protocols, no? Especially now that we are in the expansion phase of our limited din sa page natin from the central office during the national launch in April 5. Yes, that was on April 5, 2022. And so we are being requested, all of us from the central office, regional office, ating division offices, at saka sa ating mga school campuses na we promote the Be the Kid campaign, no? We have campaign materials that were actually given by the central office na just a matter for us no to just sa ating DepEd Regional R09 page pala, meron na po tayong nandun po yan sa ating page na pwede nyo lang pong kuhanin doon. You can extract this, yung campaign materials natin. Ganito, jingle, no? Pero sa atin, you don't play naman Ilocano. So, 3 pong version ito. May jingle na Filipino, mayroong Bisaya. So, actually, kanina, if you heard it, no, before we start our program or event, we actually played the jingle. No, ito ay Filipino, pero pwede may Bisaya din. Tsaka dito naman sa Pagadian City, meron tayong mga Ilocano. So, pwede din po natin ipa-play ito. Lalo na dyan sa, Labangan ba yan? Sa Tukuran, marami tayong mga Ilocano na mga sa community po, no? It seems like yung Tukuran or Labangan is parang Ilocano, siya? Parang community. Ano ba? Okay. So, ito, we were asked to play this kasi meron tayong mga sa atin po, yung mga events po natin, kung meron po tayong mga events before we started our program, pwede po natin ipi-play po itong jingle na material po, yung campaign material natin. Kung meron po din tayong mga partner, no, mga radio stations, yung mga local TV stations, lahat naman po tayo na ating mga SDOs, meron po tayong mga partner stations, meron po tayong local TV stations, no? Pwede po tayong, we request them sa mga program, no, before we start na ipa-play po natin itong campaign material na ito because this will really help, no, in our campaign, lalo na sa health and safety protocols ng ating mga learners, ating mga school campuses. Ayan po. So, meron po, gaya ngayon po, DepEd, meron tayong broadcast programs, no? Kung meron po kayong mga broadcast programs sa inyong mga, meron tayong mga, every SDO ba meron? But anyway, yes. Kung meron po tayong gaya nito, mga events na malalaki po, kahit maliliit po, basta po, we can really play this, no, before po ng start ng ating activity. So, meron din tayong mga school-wide programs natin. So, ang mga schools natin, marami naman tayong mga programs, diba? So, we can really get this, no, extract this material, campaign material from the DepEd R09 page. We'll just ask, no, we'll give this again. I think ating mga division information officers, sirs and ma'am, pwede ba natin i-share sa ating mga schools pages na ito para po ma-play po nila ng ating mga school information coordinators or ng ating mga pages ng ating mga schools itong ating campaign materials sa Be the Kid po. Ayan. So yung office-wide programs, no, kahit hindi naman sa schools natin, meron naman tayong sa mga health natin. Gaya dito sa regional office, meron po kaming health and nutrition unit. Meron po kaming DRRM, so we can coordinate with them. Hopefully we can also do that, no? We can also have our local lounge for Be the Kid. So aside from that, we made in the national or the regional events. So kung meron po mga community events, mag-partner lang po tayo sa ating mga community po, and we can play this kasi nandun po ang mga bata natin sa ating mga community. So yung mga barangay natin, they're also part of us because di po ba shared responsibility po ang pag-aaral ng mga bata. So hindi lang nang inaako ng DepEd ito, pero pangkalahatan po ito. Everybody must involve because hindi lang po DepEd ang dapat nag-own nito. So lahat po tayo, dahil mga parents, di po tayo. Ako, hindi ako nag-asawa, pero meron akong mga pamangkin. Ayun, so kailangan talaga natin itong i-promote, no? Advocacy materials natin. Ayan. So meron tayong mga music video.
the same thing po, we can get the material in our R09 page. And we already have given this material also to our SDOs, ating Division Information Officers. Again, sirs and ma'am, please, bigyan po natin ating mga SICs po. Ayan, kung yan. Pwede din naman natin i-open to ito kasi nandoon po yung link kung saan po tayo makakuha ng ng ating mga materials po, advocacy materials. So pag may commercials din naman tayo, it's the same thing po. Pwede po natin gawin itong commercial. In fact, the first time nakita ko po itong Bida Kid jingle, sabi ko parang, ang mga bata kasi sabi ko parang vitamins, So, di ba ang saya-saya, napaka, niya, upbeat masyado. So, parang at least naman kahit paano, we can, it's just to create awareness, no, lalo sa ating mga community, dahil nandun po ang ating mga bata. So, pwede po tayo mag-create ng posters and banners po. So, ayan. We'll come up with the posters and banners on this. Poster lang po, or tarp siguro. We can display in our classrooms, ayan, school entrances, assembly halls po, pwede. Sa ating mga division offices, of course, dito din sa RO office, no? Pwede natin bigyan din kahit yung link lang, no, ang barangay offices, if they can come up with that, perhaps you can request them na they can also come up with a tarp where they can also post it, no? Lalo na sa yung mga areas na talagang laging, kumbaga, nalabyan ba, laging nadadaanan ng maraming tao. Ayan. So ating mga local health offices po, yung mga barangay health stations, pwede din sa ating mga major roads, no? Kung meron tayong malalaking, meron tayong budget, gagawa tayo ng tarp, pwede tayong makahang doon, makapost. And even sa major transport terminals, ayan po. So, pwede din tayong mag-cross-post. Pwede din tayong mag-cross-post sa social media pages natin. Actually, yun ang ginagawa natin na, kasi this is the least expensive po, no? Yung ating mga social media pages po ng ating schools, divisions, and mga regional offices. Even we can give yung link sa ating internal and our Tsaka meron din tayong mga booklets. Pero we don't have this kasi medyo bibili natin ito costly siya. Then anyway, I think we can just whatever we can summon, whatever we can really afford na pwede natin magamit yung Bida Kid advocacy materials, pwede po yun. Ayan po. So kung meron din tayong Bida Kid standee, meron ba tayong standee na meron tayo dito. So but then anyway, in your own turf, so you may just come up kasi marami naman tayo, lalo na conspicuous places no, sa ating mga schools, we can actually post it. Ayan po. So ito po yung ating, pwede nyo sigurong, pwede din nating tawag yung camera, meron kayong mga camera sa inyong mga cellphones, pwede nyo sigurong i-click yan so that you can, kasi ito yung link na we can get materials also. But then again, like I said early on, that you can also get copies in our RO9 page, the SDO page. You can also ask from your division information officers. Ayan, kaya sa mga GC, so hangyo na ako, no, appealing to our division information officers and alternates. Sana po sa ating mga marami tayong mga GC sa totoo lang. So, super dami. Super dami. So, pwede nating ilagay din yan sa kanila so that we can, kung sa Bisaya papaambit ba, that they can also share with us or help us, no, assist us, especially in the advocacy and posting, lalo na sa posting, no, so that others may also know. So, ito pa. The RIOs, the IOs, and SICs are also encouraged to organize. Kung meron tayong mga bida, meron na tong mga Bida Kid Lounge. Actually, na-feature na natin to sa DepEd Philippines. Yung iba, baka meron pang mga schools na nagkakaroon po ng mga lounging, no? And other related activities, pwedeng sa health. Ngayon kasi parang nakikita ko ngayon ang latest na nagsasubmit ngayon yung mga sa dental activities na ating mga schools, pwede po yun kasi that's part of the Bida Kid activities po. So we can submit that as documentation po and we can also feature that and highlight that as milestone in our pages po. So meron naman tayong mga school health and DRRM team, no, na counterparts din sa division offices and even in our schools. So we can ask them to also further promote said campaign, no, the Bida Kid campaign. So in addition, ito na yung in addition na lagi kong hinihingi po sa ating mga division information officers and at the same time, yung sa ating
syempre, no, sa ating mga SICs, no, kasi meron na po tayong ang School Information Coordinators FB page. Meron po tayong page, so please punta po kayo doon. We will please join the page kasi nandun po ang updates natin. Everyday po meron tayong pinopost doon so that you will know ano bang nangyayari sa DepEd. Ayan. So at ano po talaga ang what else no can we do and we can participate somehow no in our especially in our key messages no what we can disseminate to our counterparts to our stakeholders no lalo na sa inyong communities. Ayan. So, photo documentation, yun na po ang hinihingi ko sa inyo. Kung meron kayo mga Bida Kid activities, social media posting of Bida Kid. So, mas maganda po sa school po niyo na ilagay po yung mga documentation niyo. Tapos, i-repost ko po sa ating R09 page. Mas maganda po yung ganun. At saka please, paki-public po. Dahil ang hirap-hirap po talaga. Masakit ang ulo ko. Paano ba ito i-open? Kasi kailangan mo talaga pupunta ka pa sa main source. Tapos hindi para ma-public. So kailangan pa namin mag-coordinate sa inyo. So sa dami po natin, sana magkaintindihan lang po. So mas maganda po yung lalo na yung mga ganyan na mga events, sa school events po, sana po, sa school page po natin yun ipopost. Tapos, i-repost po namin dito sa R9 page. Ayun. So, we coordinate with local partner media organization for possible ad space for the Bida Kid jingle or music video. Anyway, like I said kanina, meron tayong mga media partners. Yun po. So, anyway, kung meron tayong clarifications, you may PM me or itong from the central office si Miss Patricia Morales. Ayan po, that would be all. Thank you very much. So, yan. So, I think that would be all for our orientation at the same time the updating po. Kung meron po tayong mga sinabi ko naman kasi kanina, no, di po ba? Nasabi ko na po kanina yung kung ano pong hinihingi po natin. From time to time, we will be contacting you po for some details in your school. So, yung mga documentation of your activities and events, no, to really furnish us in RO. Kasi we wanted to post that and feature that in our online page, no, or even in our publications sa ating regional pages po. So we cross-post your events or even live stream po, no? And then yung ating SICs that you would like to give us or some write-ups, because there are SICs that are also writers. You can submit write-ups po. And I hope naka-register na po tayo. Meron po tayong attendance today for registration at the same time po. Meron po tayong, ayan, yung sa attendance po. So by the way, I hope all of you, no, nag-like na kayo sa RO page natin. Please, RO page po natin, please like po. So, ayan. At saka yung sa School Information Coordinators na FB page, ayan po. Sige, other questions? Pwede pong i-PM nyo na lang po or i-text sa ating chat box. Yes, si Ma'am Rhoda. Si Ma'am Rhoda kanina. Thank you po, ma'am. Bye-bye po. Sige. Yes, Ma'am Rhoda Tamala sa Guadal Norte. Ano yun? Si Ma'am Rhoda po. Wala po, ma'am. Thank you na po. Wala. Open lang po. Sige. So from our division information officers, sirs and ma'ams, pwede po i-open nyo yung cam ninyo. Baka may tanong po sa inyo, pwede po nyo i-course through your division information officers yung mga queries po natin because they will have been answering po. Pwede pong sa chat box natin na itanong po natin. So I'll be calling our division information officers. Please pakitingin po sa ating mga GCs baka yung mga SICs po ninyo baka may katanungan po. So
sa chat box. Wait. Yeah. So there are some commented here na talagang very poor yung ano. Oo nga pala, parang lahat tayo talagang ng ating ang tawag nito signal kasi ngayon wala. Anyway, there's a question here. Ma'am, can we have a copy of your presentation? Sige po, ipopost po natin sa ating School Information Coordinators FB pages. I hope like and follow po kayo doon para po kasi lahat po ng mga materials natin, yung mga dinidiscuss natin dito, yun po, nilalagay po natin doon para for your information and guidance po. So I hope we can follow through, no? Sorry. Sorry, hindi ako narinig. So we'd like to reiterate lang ito from Sergio Osmeña District. We already launched Be the Kid campaign last April. Thank you po, ma'am. I think na-feature na natin ito sa RNN page po natin. So can you have a copy of your presentation? Yes, we'll post that in our SIC page. Ano pa ba dito? Thank you po, ma'am. Thank you po very much. Yes, thank you din po sa inyong attendance this afternoon. So I hope na you can follow through po. So wag po tayong matakot maging SIC po. Kasi okay lang po tayo. Magtulungan po tayo. We can do it better and at its best when we are together, doing things together. So kung wala po tayong mga tanong, I think it's already 4:34. So ang projected talaga natin tayo mga at least 4:35 tapos na po tayo. So having none, so wala na po akong narinig. Wala na akong nakikitang question po dito and I hope na very clear po yung explanation, no, ng ating role ng ating SICs po. Okay, back to our floor manager, to our MC po. Hi. So, reminders, please like our FB page and follow this link in the chat box. Also, please fill out our attendance form for today's General Assembly. So I'll be posting it in the chat box. That's it. So since there are no more announcements and updates, so this has been your host, Arzele Joyce Maria Fiel. Thank you for staying with us and see you in the next meeting if we have. Okay, wait lang po. Please open your camera. We'll have our photo ops. So fix your hair. Rahan, kamute ka? Talagang
Ang ano natin ngayon, signal parang hindi maganda. Oh, paki-open ang mga cam natin kasi maraming nagko-close ng cam. Ayan. So, salamat po talaga sa inyong participation. I hope that the next time around, mas marami pa po tayo. We really wanted to include everyone as much as possible. Kasi we can't afford to, sayang po yung mga information natin, dissemination and information na deliver natin pag hindi po lahat, at least, for now, I hope you can tell others also, no, by, even by words of mouth. Ayan. So, marami tayong social media natin. So, I hope yung mga sinasabi ko kanina, please take note po na DIOs, please yung mga pages ko natin, mga and cross-posting, mga live activities po natin. Wait lang, parang kailangan ko. Ana? Ikaw din, sorry, ikaw din. Thank you, everyone. Bye. Thank you for participating to this afternoon. God bless. Thank you, RD Ruth. Thank you, ma'am. Thank you po, Ma'am Dalia. Thank you, ma'am. Yes. Bye-bye. Tapos na. Babay na. Pwede na mag-off, ma'am? Thank you, ma'am.